pinatagyakan ng Senado at Kamara ng 1.3 billion pesos at 2 billion na hinihiling budget ng OPP. Pero mahal pa ang ilang senador sa panalig ng Vice President. Pinagdan naman sa Senate version ng panukalang budget ang APAC program na pinasok po ng Kamara at pinapoportuhan ng 39.8 billion pesos. Sabi ni Pilato Pagkas na tayo ng Yalisoba ng mga senador at kongresista at ang ilang opisyal ng Malacanang. Ang ating mga panukalang budget ay maaaring parating sa Kamara paaprubahan sa Senado at Kamara ngayong araw o kaya kung sa madaling po ng kanyang mapalasaan kay Pangulong Bongbong Marcos bago magpasko. Ako si Nisa Ramil Miguel, Super Radio DZWD, dapat po. Samantala, 400 miyembro ng 4P sa Umingan, Pangasinan tapos na bilang beneficiaryo ng programa. Alamin natin ang balita yaman naman kay CJ Corrida, GMA. Siya, boss. Sa Umingan, Pangasinan. Sige, Sa data. nakalipas na 12 taon, tumatanggap ang mga benepisyaryo na mahigit 4,000 pesos sa gobyerno. Kabilang sa natatanggap ang Education Assistance, Recipe at Young Assistance. Malaking tulong na ang 4 peso ang may tapunan ng pag-aaral ng kanilang mga anak. Sa katunayan, nakapagpatapos na ng pag-aaral ng kanilang mga anak ng ibang miyembro. Pero sa kanilang pagtatapos, natuldukan na rin ang pagiging benepisyaryo nila sa 4P sa buong bayan ng Umingan na sa 400. Lahat ang nagtapos sa programa pero hindi lang dito nagtatapos ang kanilang hangarin na may taguyod pa ang kanilang buhay. Kaya naging patasalamat sa mga nagtapos sa pagkakapit ng programa. Ang national government na layang magpapagyan ng proteksyon, nutrisyon at edukasyon ng mga mahihirap na pamilya. Pinagtiba ang programa sa pamamagitan ng pagsasagot ito bilang Republic Act 11310 na ipinatutupad ng DSWD. Para sa GMA Regional TV at GMA Independent News, ako si CJ Corrida nagpupulat para sa Super Radio DZWD, dapat totoo. Basta sulitin natin ang pagpunta natin sa Maynila dahil hindi natin alam kung kailan tayo makakabalik ulit, di ba? Lalo na at plano namin ni Efren na magkaroon ng anak agad pagkatapos ng kasal. Panigurado, sa pag-aalaga na ng bata iikot ang mundo mo. Mga kapuso, maaaring nyo nang mapanood at mapakinggan ang Sama sa Puso sa aming official YouTube channel. Ano nangyari dito? Spotify. Hanapin ang Super Radio DZBB sa YouTube at mag-subscribe. Sa Spotify, hanapin ang DZBB Sama sa Puso para mapakinggan ang iba't ibang kwento ng buhay sa Magpatuloy sa balita. I-follow ang aming social media accounts. Hanapin ang Super Radio DZBB sa Facebook, sa X, sa Twitter at sa TikTok. Hanapin din ang Super Radio DZBB sa YouTube at mag-subscribe. Magkakaroon sa DZBB sa social media at magtuloy sa malalaking balita at tamang impormasyon. Magbabalita ang tansang kinikilingan, tansang pinoprotektahan, tansang pinawalian, serbisyo totalisado. Super Radio DZWD, hindi pa huli, hindi pa titigil. Super Radio DZWD, alas 6 hanggang alas 7 ng umaga. Malulukumbay na pagbabalita at matibay na isyu. So, dumaan to sa tulay. Dan tayo sa gawang tulay. Ayan, o. Bebe. Subukan natin ang tulay kung matibay. Oh, ang ganda.
Dating Calamba Toll Gate, bukas na. Basta ng tulay. Tak. Thank you. Yan o, 14 days, Pasko na mga kapuso. At napabatay sa diwa ng Pasko nagsabi na si Presidente, hindi tayo mag-escalate ang tension sa West Philippine Sea. Hindi tayo magpapadala ng Kasi muna naman, napapanding pa sa WPS. paano ba nabalita yung parang may balita na magpapadala ko tayo ng Hindi yung huli na Isabel business sa WPS. Parang kung pagdigma na ng China, yung sumulubong nyo sa mga Pilipino doon. At Mga the Easter pa. latest incident na naisip nga yung escalate ang tension, mga kapuso. Magpapagpapag ba? Sabi ko lang, Kay Kulot. Kasi ito, Kay Kulot. Toyota Rush po, or sir po, Ano? Toyota Rush. Teka, iayos muna natin. start niyo po daw sir, sa kaliwa po. Sige.
sir po, sir. Hindi ko na alam kung saan ko nilagay. Sa dami nakasabit. Mas malinaw na copy po, sir. Yaw. Sobrang linaw. Ayan. Okay na ba yan? Wala po mabasa, sir. Wala po mabasa yung chassis, sir. Ayan. Yan na pinakamaliit. Sir, Ha? hindi po